Hoy mga kabarangay, natatabaya ta ako daw sa laban na inay. Iyan sabihin ko. Ako makulugo ng buot ko sa indaw. Uyug-uyugun mo Si Kapitang Kula, lamang nindo binurutuwang. Grabe naman ka mo. Hiso, napangyari bagay na sa kinabaan. Awan daw, lamang ka mo nahirak sa kuya daw sa lungbuto, lamang kundo tinawan. Uyugun mo sula akong nagbuto, kambuhay ko. Kapitan Kula. Uyugun mo, dahil ka magkakain ni umuka. Labing kulog kibot ko talaga. Sa mga sunod dahil na kumalaban. Takon arog man sa nakainay, ang sistema. Na dahil sa kuya kinagmamahal. Dahil sa kuya nagtitiwala. Uyugun mo Pati bagang kulog sa buot ko Di ko pala isip ko sabi yan. Di ako lang itong kasubanggay. Ngunyan di ako nakakinaon. Masira mo na ang adobo. May umba, uyugun mo Duminaos patabi ako. Grabing manok, native na manok, sinarabawang ko, pinakaraong ko. Duman sa mga taong mabuluto. Uyugun mo Uyugun mo baya. Inaralan ka na, sulinuto kong native. Uyugun mo 30 native. Anas unay media, ang kilo. Pagkatapos, arog sa nagkaya daw. Ay, nakaw, di ka mga konsensya, oy. Dahil na kumalaban utro. Naubos sumaduko. Uyugun mo Dahil ka naman bakan, mapalwa. Sa naman iniyo si Kunya na Si May Paseng. Kami kaya digdi. Sold out mo kaya digdi. Sold out. 15 tawo. Hisos. Uyugun mo Nagpahabol pa ako. Pinahal na sang ko. Kimaura. Gaon mahal na. Sunod na sukamot. Uyugun mo Kinuwa sa na. Supahal nas. Sana, ang pigisabi ko nga na Kung makuha, dapat ibuto ako nindo. Araw ka so pahalnas ko. Kinurosa na nindo. Uyugun mo Makulugong mo ka sa butan. Makulugong pa sa bulsa. Hublas, tabi. Hublas. Pati tabi, bakal kibagas. Wara na. Dahil kabong bakal siya. Iyo, grabe lugo-lugo ni Kapitan Kula sa Indo. Sa Batso Road. Dahil na kumalaban. Makahida po. Ang siring kay Day. Grabe naman ka mo. Dahil nga niya ako nagkampanya. Tagusong sabihin ko. Mapahal na sana ako. Dahil ako nagkampanya. Dahil nga niya alam ka mga kataralin ko. Na ako malaban ng kapitan. Uyugun mo. Talagang dalaga ako binuruto. Uyugun dahil ka mong mga konsensya. Ubos tabi sa mga pati sa mga gakod kong sulog. Dinaraos ko baga. Ipapakawit sa na. Uyugun buwan. Ay, dahil na ka mo.